Try natin mag-live kahit konti lang, mga ilang minuto lang. Okay? Saglit lang tayo mag-live. May vela, vela. Ayan po dyan boy, may galak shoutout. Mag-live ko mo kaya ni kakayari ko mag-live. Mag-live king YouTube, Facebook. Riyadh. Riyadh. Paayuda naman Ken, sabi niya. Ala akong ayuda. Balitaan yung kaya niya. Hindi naman kaya niya. Oh, bakit alay mama? Saglit. Saglit lang. Apon dyan boy, saglit mo na. So, pang kasagli mimi kami ng pangunakan ko. Ayan. Hindi right late yan. Kakagising mo ata. Hindi. Hindi ko pa. Kakatapos ko mag-live yung Facebook. Hello, shout out po sa 1 million people in the house. Magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang gabi po sa lahat po ng mga nandito. Magandang gabi. Ay, thumbs up ko muna to. Thumbs up. EL3, shout out EL3. Magandang gabi. Thank you so much sa lahat po ng mga nandito. Thank you sa thumbs up. Guys, sa lahat po ng mga nandito guys ha. Please. Mag-comment lang kayo dyan sa mga hindi po silent viewers para po ma-shoutout ko yung mga pangalan nyo ha. Ay, nawala. Nalubat na. Nalubat na ang aking cellphone. Ay, laptop pala. Nalubat na. Shoutout sa 5 million viewers. Mag-comment po kayo ha sa lahat po ng mga nandito. Huwag po kayong kalimutan mag-comment. Grabe putos yung damit ko. Oh. Dabilaan pa. Diba? Oh. Paano kayo mag-add dito guys? Sa lahat po ng mga nandito, comment lang kayo ha. Comment. Huwag po kayo mahiya.
Ay, grabe. Inaantok na naman ako. Magandang gabi, 5 million. Comment po kayo, comment. Bukay maya. Diwata, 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 diwata. Hey! Si diwata, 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 diwata. Ang daming magagalit sa iyo. Yung mga galit kay diwata, napunta na kay Hiwaga. Shout out po sa ating 7 million na nakikinig po dyan. Maraming salamat sa 7 million viewers. Grabe, nakakaantok talaga. Comment po kayo ha, comment. Huwag po kayo mahiya. Para in case man pwede natin sagutin, bigyan natin topic. Nagugutom na naman ako. Ang puso ko'y nagdurugo, ang puso ko'y nagdurugo kapag ika'y tumatawa-tawa. Tatawa-tawa, tawa-tawa-tawa, tawa. Ay, grabe. Shout out sa 6 million viewers. Magandang gabi. Comment kayo ha. 14 na. Mag-end na ako guys. Mag-end na ako ha. Salamat po.